Hello everyone! Advance Merry Christmas! Today, isa-share ko sa inyo kung paano gumawa ng isang masarap na desserts para sa ating Noche Buena. Isang easy recipe. Ito ay tinatawag na Cathedral Window. So let's start. First, gagamit tayo dito ng isang pan. Inilagay ko na red color gelatin powder dito. And then, lalagyan natin siya ng cold water. 3 cups. Hindi ko sinunod yung nasa pack kasi gusto ko maging firm yung aking gelatin mamaya once na nag-cool down na siya. So, nag-less ako ng water. And then, lalagyan ko rin siya ng sugar kasi unsweetened ang gelatin powder na ginamit ko. Pero kung gumamit kayo ng flavored gelatin with sugar na, i-lessen natin yung water kasi mas malambot siya pag nag-cool down na. So, ayan na siya. Binoil ko yung aking gulaman. And then, pag kumulo na, pwede na natin i-transfer yung ating gulaman sa isang container para mag-cool down siya. Pag lumamig na siya, pwede na natin siyang i-slice. So, ayan. Naka-transfer na ang ating gulaman. Gumamit ako dito ng iba't ibang kulay ng gulaman. So, hindi ko na siya pinakita kasi same process din lang naman. So, ayan siya. So, next, gagawa naman tayo ng gelatin na pang-mold sa ating cathedral window. So, first, gagamit ako dito ng 100 grams pure gelatin powder, yung walang kulay. And then, 1 cup boiling water. Boiling water po ang kailangan natin dito gamitin kasi hindi na natin siya kailangan pakuluan pa mamaya. So, yan siya. Kailangan natin siyang i-melt. So, kailangan unti-unti ang paglagay ng tubig para maayos ang pagka-melt ng ating gelatin. Once na na-melt na siya, gaya nito, lalagyan natin siya ng konting salt, mga 1/4 teaspoon ng salt, para pang-balance siya ng lasa. Mag-enhance yung lasa ng ating gelatin. And then, ang ating 1 can, 370 ml, ng evaporated milk. After ng evaporated milk, gagamit din tayo dito ng condensed milk. Yan ay 330 ml ng condensed milk. So, ayan. Pag na-mix na siya, lalagyan din natin siya ng 1 can of cream, all-purpose cream. So, yan. I-mix lang natin siya mabuti para ma-mix yung ating all-purpose cream. And then, pag na-mix na natin siya, pwede na nating isalin sa ating molds. So, gagamit tayo dito ng isang design molds para sa ating cathedral window. So, yan na siya. And then, ito naman ang ating different colored flavored gelatin na ginawa. In-slice ko na siya para ilagay naman dito sa ating molds. Ayan. Ilagay lang natin siya dyan bago natin i-pour in ang ating gelatin mixture. So, ayan. Ibubuhos na natin ngayon ang ating gelatin mixture sa ating molds. Punuin lang natin siya and then iset aside. Dahil malamig naman na siya, hindi na siya mainit, pwede na natin siyang ilagay muna sa refrigerator para lumamig. Ito na ngayon ang ating cathedral window. Malamig na siya, so pwede na natin siya baliktarin. But before that, kailangan natin munang i-loosen up yung kanyang mga sides para mamaya pagbaliktad natin, hindi siya masira. Yan. Ganyan lang gawin natin. And then, gagamit lang tayo dito ng plate. I-flip lang natin sa upside down. Yan. Para makita natin ang itsura ng ating cathedral window. So, yan na siya. So, eto na ang aking cathedral window dessert.
Perfect siya para sa ating Noche Buena this coming Christmas. So try nyo po, madali lang siyang gawin. Ang sarap ng lasa niya dahil sa different flavors ng gelatin na ginamit ko. So ayan, Merry Christmas everyone! Have a Merry Christmas and a Happy New Year to all! Thank you for watching! Bye-bye! God bless!